Bansang China mukhang natakot po sa India. Hello, what's up mga sangkay? Ako muli ito nagbabalik dito sa ating channel at pag-uusapan po natin ngayon mga sangkay itong kaganapan dito po sa agreement ng India at China. Sapagkat mukha pong kinabahan po dito ang China dahil nga po itong India mga sangkay sa matagal na panahon na may sigalot sila, pumapalag. Talagang nakikipagbalyahan mga sangkay doon po sa kanilang border. Ngayon, pinapakitaan po ng India itong China ng lakas ng puwersa. Naglalabas po sila ng mga santatahan nila mga sangkay na hindi basta-bastang yuyuko sa China. At ayun mga sangkay, no choice itong bansang China at ngayon mukhang mayroon daw pong deal na naganap. At nag-agree daw po itong si President Xi ng China. Tingnan po natin ang sitwasyon na ito. But anyway, bago tayo mag-umpisa, paki-subscribe po muna yung ating YouTube channel. Tayo po ay 1.32 million subscribers na dito sa YouTube. So kung hindi ka po nakakapag-subscribe, click the subscribe down below, click the bell, and click all. Sa mga nanonood naman po sa Facebook, i-follow nyo po yung ating Facebook page. Alright? Sa mga solid sangkay dyan, mag-comment po kayo ng hashtag Solid Sangkay. Okay guys, ito pag-usapan mo natin, international news. India-China border deal. Alam nyo kasi, itong India at China, matagal na po itong nagbabalyahan mga sangkay. Umabot pa nga po sa punto na nagkaputukan na po ito sila sa kanilang border. Kumbaga, mas malala na po yung nangyari mga sangkay doon sa India kaysa po sa Pilipinas at China. Ngayon mga sangkay, paminsan-minsan, o hindi pala paminsan-minsan, kundi madalas, pinapasok po ng China itong Indian Ocean at gusto pong pakialaman. Ang problema mga sangkay, pinapakitaan din po ng India ng angas. Naglalabas po sila ng mga warship, submarine, at kung ano pa mga sangkay na pandigma. Kaya umaatras po itong China. Ngayon, sabi po dito, ano ang nag-push, ano ang nagtulak sa presidente ng China para mag-agree sa kung anumang deal ito? Tingnan po natin ang report sa international. Kasi very interesting ito mga sangkay. So the deal is done. The joint statement is expected. India and China are resetting their relationship. Okay, so ayan, expected na mag-reset po ng kanilang relationship. Ibig sabihin, magiging maayos na nga ba? But what led to this truce? For 4 years, there was a deadlock. Why did China agree to a border deal now? Okay, tingnan natin mga sanggay. Kasi usap-usapan ito ngayon, nag-post nga po si Senator Amy Marcos na kung nagawa daw po ng India at China na magkaisa at maayos po, marisolba itong problema nila sa border, bakit daw hindi sa Pilipinas pagdating po sa West Philippine Sea? Why now? Well, some recent events may have forced Beijing to rethink. We are talking about Xi Jinping's growing challenges both at home and abroad. At home, the economy remains a mess. The bad news continues to pile up. The IMF has lowered China's growth forecast. That's the International Monetary Fund. It has released a new projection. It says China will grow by 4.8%. Okay, so eto mga sangkay, nagkakaroon po ng slowdown itong China pagdating po sa kanilang paglago ng kanilang ekonomiya. Ano po ang nangyayari mga sangkay? Kasi alam nyo, ang China ngayon, sa totoo lang ha, hindi po ako bias, alam nyo yan, mga sangkay na talagang wala akong pinapanigan dito sa China at Amerika. Gitna po tayo. Pero mga sangkay, madalas nga po, binabanatan po natin ng China. Pero yung realidad, ang China kasi, makikita po natin ngayon yung growth ng kanilang bansa na talagang, alam nyo mga sangkay, masasabi po natin na para na po silang nasa ibang dimensyon. Dahil po sa ganda ng sitwasyon, ganda ng ekonomiya. Pero, ngayon mga sangkay, mukhang may problema. So, tingnan po natin. That's this year, 4.8% and 4.5% in 2025. So it's going to be a steady decline. Last year, the Chinese economy grew by 5.2%. This year, Beijing aimed for 5% growth, but it will most likely fall short of that goal. This economic decline is creating instability and reportedly leading to protests in China. More and more people are taking to the streets. Okay. So, eto na, mga sangkay, may mga nagpo-protesta na rin po sa China ngayon. Kasi,
napakaganda na po ng China ngayon, mga sangkay. Tapos bigla po magkakaroon ng problema. Hindi ko alam kasi sinasabi po ng iba na may kinalaman daw po dito yung Amerika. In August, China reported an 18% hike in such protests. Most of these were over the state of the economy, stuff like your stalled housing projects, sudden closure of companies, and delay in payment of wages. Grabe, no? May mga ano daw po mga sangkay, kagaya nito, nagko-close. Nagsasara mga kumpanya. So the mood in China overall is grim, and this could spell trouble for the Communist Party. Even small signs of unrest make them anxious. They don't give political freedoms to the people of China, they deliver economic growth. So anong kinalaman itong kanilang ekonomiya dito po sa border deal ng India at China? That's where their power stems from. That's what gives legitimacy to the Communist Party of China. That's how they crush dissent with force. It's the deal that the party made with the people of China. You give up your freedoms and we'll give you economic prosperity. Okay. So kumbaga, mga sangkay, gusto ng China mas maging mahigpit, pero magkakaroon daw po ng economic prosperity. So ano yun? Freedom versus economic growth. Ganun ba yun? But now the party is not holding up its end of the bargain. Beijing has tried to course correct. It unveiled a series of aggressive stimulus measures. But as the numbers from the IMF show, the projections show, they have failed to move the needle. So at home, China's economic challenges are mounting. Okay, so ayan mga sanggay, may problema daw po ang ekonomiya ng China. Then, ano kaya ang kinalaman nitong pagkakasundo ngayon ng India at China? Outside, the situation is even worse. Xi Jinping faces a tough and Ito problema nila ngayon sa loob ng China. Ngayon, pag-uusapan naman mga sangkay yung problema ng China sa labas ng kanilang bansa. uncertain landscape. China is losing friends left, right, and center. It is locked in a trade war with Brussels. Okay. So ang China pala ngayon mga sangkay, nawawalan na ng maraming mga kaibigan na bansa. So ito ba ang dahilan kung bakit ang China nakipag-deal na lamang sa India? Na-push po sila ng ganun mga sangkay? With the Europeans. Same with the US. There is friction over trade. America is trying to throttle China's advances in the tech sector. It has imposed restrictions on the supply of semiconductors or chips to China. Recently, the US also sanctioned Chinese firms. This is over the Ukraine war. Chinese companies were caught supplying drones to Russia, so the Americans slapped sanctions. Okay. All in all, the relations are becoming hostile. Okay. Then there are tensions in the Taiwan Strait. China has intensified drills around the island. It conducts Eto na inabanggit na po dito na maraming problema ang China outside sa kanilang bansa. Tapos ngayon may chaos pang nagaganap po sa loob ng bansa ng China. a massive exercise this month using Alam niyo mga sangkay, ito rin po ang kinagandahan sa channel natin, no? Hindi lamang po sa Pilipinas natin naiintindihan yung sitwasyon o nalalaman po natin, maging po yung international, updated po tayo. Hindi po tayo mangmang pag-usaping China at iba pang mga balita international. Kaya lagi niyo pong susundan itong ating channel. hundreds of warships and warplanes to practice how to attack Taiwan. In response, the West dispatched warships. The US and Canada sent vessels with Ito pagkatapos po palibutan ng China ang Taiwan sa kanilang military activities, ngayon, gumanti po ang mga kakampi ng Taiwan. So ito na siguro yung sinasabi na nagkakaproblema yung China sa labas ng kanilang bansa. sailed through the Taiwan Strait on Sunday. And this is how China reacted. 台湾是中国的一个省。 Taiwan is Chinese territory. There is nothing more normal than China's aircraft carriers operating in their own territory and waters. Nag-react ang China mga sangkay nung nag-deploy yung mga kakampi ng Taiwan ng mga pandigma sa karagatan. No matter what the Taiwan authorities say or do, it will not change the fact that the two sides of the Taiwan Strait belong to one China. Nor will it change the general trend of Talagang pinagpipilitan ng China na kanila yung Taiwan no? Taiwan's eventual and inevitable reunification with China. 无论他们说什么、做什么，
Xi Jinping spoke about this too. Before traveling to Russia, he went to China's Fujian province, which was a rare visit, also extremely significant. Because look at where Fujian is located. It is the closest to Taiwan on the Chinese mainland, barely 300 kilometers away. China also has a military base there. It is widely believed that if China decides to invade Taiwan, the attack will be launched from Fujian. So why did Xi Jinping go there? To deliver a message to his troops, to tell them to prepare for war. And he's done this before. He's told them the same thing before. But this time, the Chinese president was more specific. Okay, mukhang naiintindihan na natin mga sangkay, no? Kung bakit nakipag-deal. Ewan ko kung naiisip nyo ng mga sangkay itong sitwasyon ngayon ng India at China. Mukhang ayaw po ng China ng dagdag na kalaban. Kasi ang dami na po nilang kalaban eh. Kung ipipersahin pa nila yung India, buti sana kung pipitsugin yung India. Tandaan po natin, pang-apat po ang India na pinakamalakas sa buong mundo pagdating sa puwersa. He told the PLA, and I'm quoting, to strengthen their training, to develop what he called solid combat capabilities and strategic deterrence. These statements should not be taken lightly. Xi Jinping refuses to dial down on Taiwan, but to keep this front alive, he'll have to step back elsewhere. He'll have to curtail his global ambitions. So he's scaling down projects like the Belt and Road Initiative. He's focusing more on China's immediate priorities, like fixing the economy and their claims on Taiwan. And this may have led to the truce with India as well. China is also trying to repair relations with Japan and the UK. This week, Okay, so ayan na nga po mga sangkay. Sinusubukan na po ng China ayusin ang relationship sa Japan. Anong susunod? Pilipinas na nga ba? Kasi nagkakaproblema na po sa ekonomiya ang China. Tapos eto kasi ang China, ang problema kasi nila, pinapakialaman po nila yung mga bansa. Gaya po ng Pilipinas, India, Japan, Taiwan. Gusto po nila sila yung hari. Pumapalag na itong mga to. Ngayon, nagkaroon problema sa loob ng Taiwan, sa loob ng China, pagdating sa ekonomiya. Tapos may problema pa po sila sa labas. Ano na lang kanilang gagawin dito? So ngayon, mga sangkay, sinusubukan po makipag-ayos ng China sa Japan at ngayon sa India. China's Foreign Minister Wang Yi called Tokyo. He spoke with Japan's National Security Advisor. Last week, the UK's Foreign Secretary was in China. Both sides discussed ways to reset the relationship. Seems like Xi Jinping is following the advice of Deng Xiaoping. Deng was China's tallest leader in the 70s and 80s. He opened up China to the world. His most famous words were, "Hide your strength, bide your time." This statement shaped China's foreign policy for decades. Okay. Sa kanya daw nagmula ang advice, mga sangkay, na makipag-ayos na sa mga kalabang bansa, sa mga inaaway nila. Kung kaya't mga sangkay, eto na. Kasi, kumbaga, sa madaling sabi, natakot po ang China sa India. Kasi, kung kakalabanin pa po nila ang India, di mas lalo sila magkakaproblema. Malakas na bansa po yan. Until Xi Jinping rose to power and played his hand too soon with his aggressive wolf warrior approach. It did not work. Xi Jinping's power is being tempered by reality. Okay, so, sa pagkakaintindi natin, ang China ay nakipag-ayos sa India at nagkaroon po ng deal sa kanilang border. Nag-agree po ito si Xi Jinping. Bakit? Napilitan po siya. Kasi nga po, ang dami na nila palang kaaway sa labas. Ayaw nilang dumagdag pa yung India. Natakot po sila, mga sangkay. Pero kayo, ano po ang inyong opinion? I-comment nyo po sa ibaba. At pag-usapan po natin ito. Mayroon po akong isang YouTube channel. Ito po ay Sangkay Revelation. Dito, mga sangkay, magaganda po yung ating topic. Magaganda po yung ating pinag-uusapan dito. So, hanapin nyo na lamang po ito sa YouTube. Kapag nakita nyo na, i-click nyo po yung subscribe, i-click ang bell, at i-click nyo po yung all. Ako na po ay magpapaalam. Mag-iingat po ang lahat. God bless everyone.